Senator Raffy Tulfo versus Bureau of Immigration. Pag offload, dapat may refund. Ngayon, Dad, Senator Raffy Tulfo filed a bill recently stating na pag na-offload yung passenger or not necessarily offload, if a passenger misses their flight dahil natagalan sila sa Bureau of Immigration o sa immigration counters ng mga airport natin, dapat ma-reimburse sila. Ngayon, sinasabi kasi ni Senator Raffy Tulfo, marami na yung mga listeners o mga fans niya na nagre-reklamo na dahil sa Bureau of Immigration sa mga airport katulad sa NAIA Terminal 3, 2, 1, etc., sinasabi nila na dahil ang daming mga tanong, ang daming hinihingi, parang nami-miss daw nila yung mga flight nila. So not necessarily na offload sila ng plane dahil napuno yung plane, pero dahil daw sa proseso na yun, na pupila sila, maraming mga tanong na bibigay, maraming mga hinihinging dokumento, pero siyempre naman, Dad, it's understandable naman daw. Kasi the Bureau of Immigration daw is trying to prevent human trafficking. So as much as possible daw, what the Bureau of Immigration is trying to do is identifying kung sino ba yung mga trafficking victims dito and to ensure that the Filipinos who fly abroad are yung mga legitimate travelers daw. Although, the problem is, sobrang dami na ang nag-miss ng kanilang flights. Supposedly, 16,000 Filipinos missed their flights in 2024 and another 30,000 missed their flights in 2023. Sinasabi naman ni Tulfo, some airlines allow refunding, katulad ng PAL. Pero other airlines, not necessarily like Cebu Pac. And minsan, if you also get the cheapest ticket, they don't even allow you to refund or rebook. So, talagang dagdag gastos yun for the Filipino kung na-miss nila yung flight nila dahil sa immigration process or minsan sa haba ng pila ng immigration, which nakikita natin na nakikita ng anyone who goes or anyone who travels abroad, talagang mahirap talaga yung proseso ng immigration. And I'm sure there are people na talagang nanghihinayang sila because they missed their flight. Dagdag gastos pa yun, hassle pa yun. Kasi syempre, yung mga hotel tickets or whatever nila, lahat nasisira yung plano nila. Dad, do you think that this is the right move na kailangan i-reimburse ng gobyerno ang mga passengers who missed their flight dahil hinassel sila ng gobyerno? Kung aaralin mo ang mga nangyayari sa lipunan kasi natin ngayon, nakikita naman natin na di-discriminate talaga yung ating mga kababayan. Ilang beses na natin na-witness yan mismo sa iba't ibang airport na mahaba ang pila sa immigration dahil nga merong isa o dalawa o tatlo doon na talagang hindi nila tinatantanan ng tanong. No? So yun ang mga issues dito. Bakit kinakailangan insultuhin, matahin at kutsain ng ating mga opisyales sa mga pangkaraniwang mamamayan natin na gustong bumiyahe? So ngayon ginagamit nilang pananggalang yung sinasabi natin para maiwasan yung human trafficking. Siguro ang dapat nating itanong sa ating pamahalaan at sa mga immigration officials, simple lamang. Kayo ba nung kayo'y 18 anyos at kayo'y lumalabas sa inyong tahanan, nakikipag-gimikan kayo sa mga kaibigan nyo, kayo ba ay hinaharang ng mga magulang ninyo? Kayo ba ay pinagbabawalan ng mga magulang ninyo? O kung pinagbawalan niyo kayo, tinutuloy niyo pa rin na makipag-gimikan sa mga kaibigan nyo? Bagamat sinasabi pagpunta niyo sa mga bar, baka kayo magkaproblema, baka kayo malulong sa droga. Hindi, kasi karapatan ninyo yan dahil legal age na kayo. So hindi kayo pwedeng ganyanin kasi nga kung kayo mismo sa pamilya nyo, hindi kayo ginaganyan, o kung ginaganyan man kayo, alam nyo sinusuway nyo rin at sinusuwag nyo rin, bakit nyo kinakailangan gawin yan sa mga pangkaraniwang mamamayan natin na gusto nilang bumiyahe? Kasi meron tayong constitutional right, the right to travel. Nakasaad yan sa Article 3, Section 6 ng ating konstitusyon. Kaya mali yung kanilang pananaw at ginagawa. Kasi kung sinasabi nila na baka sila biktima ng human trafficking, ang unang tanong diyan, ito ba ay mga menor de edad o hindi? Kasi kung hindi na menor de edad dito, hindi nila dapat gawin yan sa mga kababayan natin. Lalo na kung kompleto naman sila at may round trip ticket, halimbawa may passport, at lalo na kung may visa sila sa pupuntahan nila. Saka kung may mga hotel booking accommodation, walang karapatan ng ating mga immigration officials na gawin yan sa ating mga kababayan. Kasi assuming na biktima sila ng human trafficking. But again, ilan lang yon sa mga tatawid at biyahe. Kasi nakikita natin, na witness natin, ang dami talagang na-offload, ang dami talagang nagiging kawawa, na discriminate. At hindi lang yon, pati ibang pasahero damay din. Bakit kamo? Na-experience natin mismo yan. Pag nakita ko nga meron ng mahabang pila doon at tapos lahat na halos ng counter mahabang pila, tapos nakikita mo na mga pangkaraniwang mamayan natin na nandun at nakapila, alam mo nang lalo magtatagal talaga yon. Talagang aabutin ka ng isang oras sa pila na yon. Kaya nga may mali, may mali sa pananaw at sistema ng ating mga opisyales sa immigration. Kasi nga dapat yan hindi nila inaapi, kinukutya o iniinsulto yung mga kababayan natin. Kung kulang sa papeles, dapat may segregated line na lang sila na papupuntahin doon para for further
questioning kung talagang kinakailangan. Pero hindi mo pwedeng awatin yan. Ang trabaho ng immigration officer sa totoo lamang, yung mga papasok na mga dayuhan o yung mga may kriminal na may record, yun ang dapat nilang kine-question o may mga watch list. Yung mga paalis din, ganun din. Yung mga may hold order departure lang ang pwede nilang sitahin o yung mga sinasabi nga natin na mayroong mga violation sa mga visas pag-stay dito, mga dayuhan na. Pero in a normal term, standard term, hindi nila pwedeng gawin yan because there's a violation there. No? Kaya ano yung mga pwedeng gawin ng ating mga kababayan? Pwede silang kasuhan ng unjust vexation. Meron yan sa Revised Penal Code na 287, Article 287. Pwede makasuhan ng mga immigration officials. So yun ang ating may advice sa ating mga kababayan na kung sila may mga arbitrary questioning na tinatanong sila, pero kompleto yung ticket nila, may round trip, may booking sila sa hotel, at may passport sila, kung may visa sila, pwede nilang kunin yung pangalan ng mga immigration official, pwede nilang kasuhan yan, no? For criminal case yan, unjust vexation. Pwede rin civil case, damages, no? Kaya nga yung sinasabi ni Senator Tulfo, talagang it's timely na talagang panagutan din ng ating pamahalaan yung mga reimbursement kasi kawawa naman. In fact, hindi lang yung ticket ang dapat reimburse, pati yung oras ng tao na hindi nagtrabaho kasi nga naipit siya doon, dapat may damages pa yan kung ganyan para matauhan itong mga opisyalis natin na huwag mamamata, huwag mangi-insulto, huwag mangungutya ng kapwa. Why do we have to belittle our own countrymen? Number two, assuming na for the sake of argument, may duda kayo na magtra-travel yan at doon magtatrabaho, baka illegal o illegal. Hindi mo masasabi kasi minsan pag nag-travel doon, marami tayong mga kababayan nakikita sa Middle East, pagdating doon, nagkakatrabaho kahit na tourist visa lang sila. Pero because of that, nalilegitimize naman yung stay nila doon. Nakapagpapadala sila ng dolyar sa Pilipinas at natutulungan nila yung mga pamilya nilang kapuspalad. So bakit kinakailangan natin pigilan ng ating mga kababayan magkaroon ng hanap buhay sa ibang lugar? Hindi na natin ang trabaho ng immigration, hindi para sila harangin. Kung sinasabi human trafficking, di makipag-cooperate sila sa Interpol. Nang sa ganun, kung sino lang yung talagang mga malalagay sa watchlist, yun lang ang babantayan. Hindi yung halos lahat talaga nakikita natin. Ako mismo naawa na ako sa mga nakikita ko sa airport tuwing na maraming ganyang katanungan. Talagang binabastos ang nating sarili nating mga kababayan. Kasi pang-iinsulto yan sa aking tingin. Kaya nga panahon na para magising ating mga kababayan na alam nila yung mga karapatan nila, the rights. Kaya nga napakahalaga ng edukasyon. Because if you are educated, then you know your rights. Ano ba mga rights mo? Rights to travel under the Constitution. Meron kang rights niyan. Ngayon, pag hinarang ka at tinanong ka na kung maraming question, unjust vexation yan, criminal case yan. Pas pwede ka pa maghabla ng civil case separately. So yun dapat malaman ng ating mga kababayan para sa ganun alam nila ipaglaban yung kanilang karapatan. Pero Dad, siguro yung question dyan, kasi you're saying na, yes, may mga human trafficking cases, and I agree with you, siguro minority yan of all travelers. Pero for those wondering, siguro there are people who are also saying na the Bureau of Immigration is also important kasi to protect the safety of those Filipinos na who are, let's say, mga drug mule, na pinilitan, na natatakot sila, siguro hino-hostage yung pamilya nila dito, ginagamit yung pera para sila yung mapunta at siguro maging criminal sa mga ibang bansa or maging illegal sa ibang bansa. What's the best way that we can protect those few citizens naman, Dad? Na yes, minority sila ng cases, and yes, yung issue ngayon sa Bureau of Immigration is to protect those minority, nasasaktan ng majority. But how can we protect the minority if that's the case? Well, siguro sa aking kinakailangan, kung merong pagdududa ng immigration official, merong sistemang susundin. Hindi yung katulad ngayon na talagang antagal, tapos lahat nakapila, naghihintay, di ba? At dapat yan, sa umpisa pala, meron ka ng pagdududa, merong special counter where they can go, or special area where they can go, and they can be questioned further para hindi naman makakaantala sa iba. Saka, siyempre, dapat meron ding steps na dapat gawin. Una, siya ba'y meron ng constitutional age siya. Ibig sabihin, 18 na ba siya o 21, di ba? Kasi nga kung 18 o 21 na yan at may legal age na siya to travel and to do things for himself. Like for example, pag 18 ka, pwede ka nang bumoto. If you can vote for the leaders of this country, you are given that right. What will prevent you from the right to travel also? Hindi ba? Kasi nga, meron ka ng karapatan meron ka ng sariling pag-iisip na gumawa ng desisyon mo. Ba't kinakailangan harangin ka? Una. Pangalawa, can read and write ba? Nasa konstitusyon din yan, di ba? Para maging politiko ka, kinakailangan, you must be of legal age and you can read and write. If you can read and write, then if that person can be a politician, can be a leader, can vote,
what will prevent him from going out of the country if he is of legal age and he is already, if he can read and write, di ba? Kasi if he can read and write, then he can understand what he is doing already. So, adult na ang tawag diyan. Ibig sabihin, meron siyang sapat na edad para gumawa ng kanyang tamang desisyon. Ngayon, kung drug mule man siya, biktima siya ng human trafficking, whatsoever, then that's his decision to call, di ba? Kung ibig sabihin, kung meron siyang ganong qualification, ba't mo pa siya harangin? Kung gumawa siya ng maling desisyon at napahamak siya, trabaho na yun ng mga other countries kung saan siya pupunta. Meron din silang mga justice system naman, wherever they go. Then, pwede na lang natin silang tulungan by giving them legal representation in those countries kung magka-problema sila. Siguro what they can do, if they can pass the qualification of age, they can pass the qualification of read and write, then ang gagawin na lang ng ating mga immigration official, bibigyan na lamang sila ng guide na ito yung mga pwede yung tawagan sa embassy natin, sa bayan na pupuntahan mo kung magka-problema ka. That's the most they can do. But to judge arbitrarily na sasabihin mo, hindi ka pwede bumiyad at pinagsususpetsahan kitang human trafficking victim ka or mule ka, that's an arbitrary decision. You cannot do that by yourself because the person has the right to travel. And why do you have to do that to others kung paano naman may kasabihan nga, di ba? Even in the court of law or in the judiciary system, may sinasabi lang palagi, di ba? It's better to let 10 guilty men out of jail rather than put one innocent man in jail. May kasabihan na gano'n. Even in our court of law, may sinusunod silang gano'ng patakaran. Now, mas mabuti pang makalaya yung 10 kriminal kaysa ikulong mo yung isang inosenteng tao. So, iba to travel ito eh. Number 1. Number 2, ang pinag-uusapan natin, hanap buhay. Let's say for the sake of argument, ang gagawin nila, kunyari, kukuha ng round-trip ticket, tourist visa, tapos magpupunta sa abroad, maghahanap ng trabaho. Ngayon, ang tanong dito, the mere fact na nakikipagsapalaran yung tao para maghanap buhay sa ibang lugar, ibig sabihin yan, wala siyang mahanap na matinong trabaho at kabuhayan dito sa ating bayan. Why should you prevent him or her to do that? Ibig sabihin kung sapat na edad niya at nakakapagbasa naman siya at lalo na kung nakapag-aral pa yan, bakit mo siya harangin sa kanya pakikipagsapalaran? Kasi let's go to other countries, no? Aralin natin kahit ibang bansa, di ba? Kahit na sa Amerika, nakikita natin yan. Yung mga citizen nila, they can go by themselves. Lalabas sila sa immigration, wala nang tanong-tanong kahit na sa ibang bansa na pupuntahan natin, di ba? Hindi na sila hinaharang kung tatravel sila palabas. Yung mga papasok lang ang hinaharang, lalo kung dayuhan ka. Kasi nga ayaw nila na mag-overstay ka sa bayan nila o baka isa kang wanted criminal sa ibang lugar, pupasok ka sa bayan. Pero yung mga magbibiyahe on their own palabas, hindi hinaharang yun. Dito lang sa atin halos ginagawa yan. Kaya nga, yun ang sinasabi natin na napakalupit ng sistema sa ating mga kababayan na naging biktima sila tuloy ng gobyerno, hindi na ng illegal syndicate. Katulad sinabi mo, ilan lang yon. Saka yung mga talagang sindikato, nagagawan din nila ng paraan na maitakas yung mga tao sa human trafficking kasi nanunuhol sila. So what we're saying is this, pinapahirapan natin yung mga gustong gumawa ng tama kaysa pinaparusahan natin yung mga gumagawa ng mali. So this is the problem. Dad, do you think another school of thought is that the Philippine government is scared na masira ang imahe ng Philippines sa mga ibang bansa? Kasi, picture it this way, Dad. Kung maraming mga Pilipino nakakalagpas ng Bureau of Immigration natin, tapos fina-flood nila yung mga ibang bansa like the US, Canada, Europe, na mga visa nila, nag-overstay sila, naghanap sila ng trabaho, siguro inisip ng Philippine government at saka ng Bureau of Immigration na kung sa sobrang daming Pilipino ang lumabas, naghanap ng trabaho at nag-overstay, magagalit yung mga ibang bansa na yun sa Pilipinas kasi parang pinapayagan natin na makalaya ang mga Pilipino from the Philippines to overstay and overflow in their countries. Well, katulad sinabi natin, karapatan niya ng bawat mamamayan, no, na makapagbiyahe. Kung sila mag-o-overstay doon, hindi natin problema yun. May problema noon yung ibang bansa na tumanggap sa kanila o nandoon sila nagpunta. Meron silang sarili mga sistema para hulihin yung mga kababayan natin pa nag-overstay. Pero again, as we will say, no, ang point dito kasi, yung karapatan ng tao. Parang ganito yan meron kang anak, gustong mag-disco o gustong mag-gimmick sa mga nightclub o sa mga bars. Pwede mo ba sabihin na hindi ka pwedeng pumunta doon kasi nga
baka mabiktima ka ng droga doon o baka magkaroon ka ng problema doon. You cannot do that because that's the person's right, hindi ba? Saka at the same time, at the end of the day, sinasabi nga natin, ilan lang talaga yung nagkakaproblema. At kung nagkaproblema naman, that's the reason why we have embassies in those countries to protect our people if they need protection or to give them help if they do need help. But we don't have the right to impose upon them our apprehensions and our anxieties and our assumptions because they have the right to go wherever they want to go. And then, yun nga, sinasabi natin yung maghahanap buhay, di ba? Kahit sabi natin nag-overstay doon, ba't sila nag-overstay doon? Kadalasan naman ang dahilan ng mga kababayan natin is economics, financials, di ba? Ngayon, kung hindi mo sila papayagan pumunta sa ibang bansa para makipagsapalaran at iiwanan mo sila dito, ano naman ang kasiguraduhan mo na hindi rin sila magiging human traffic victim dito or maging human slavery traffic dito or prostitution victim sila dito, hindi ba? So, they will also do that if they're ang taong sinasabi nga nating gipit kumakapit sa patalim. So, kung hindi mo sila papayagan na magkaroon mas magandang hanap buhay sa abroad, di mas lalo silang kakapit ng patalim dito. Ano mga pwede nilang gawin? Magnakaw, gumawa ng kalokohan, manakit ng kapwa, maging prostitute, maging pickpocketer. So, mang-hold up. So, ganun din naman eh. So, why do you have to, hindi bali sana, kaya nga nangyayari yan. Kasi nga ang problema sa bayan natin, kulang talaga ang trabaho. Nakita naman natin ang unemployment rate, ang taas. Ang underemployment rate, napakataas din. Humigit kumulang isa sa bawat 4 na Pilipino ang hindi nakakapagtrabaho ng maayos, either underemployed or unemployed. So, that's a very big number. And how many jobs can we create in our country every year? 600,000, 700,000 jobs. But there are almost 1 million Filipinos who are joining the workforce every year. So there's a huge employment gap here, unemployment and employment gap. That's why we have to encourage our countrymen to go outside to find jobs. And at the same time, sila yung nakakatulong. Kaya nga tayo, meron mga dollar inflow because of our OFW sending money to the Philippines. Now, if you curtail that, you're also hurting the economy aside from that person who is wanting to find a job for himself or herself, di ba? So, yun ang mga issues dito. Ngayon mga kababayan, maraming mga kababayan natin, maraming mga Pilipino na hassle dahil sa mga proseso ng gobyerno, dahil medyo natatakot ang gobyerno at medyo nasasaktan ang karapatan ng ibang Pilipino dahil sa mga rules at regulations na to. At maraming Pilipino, hindi nila alam kung anong dapat na tama proseso o anong dapat karapatan nila para sila ay maging malaya at makatravel at makapunta sa ibang bansa. So, ang solution dyan ay dapat itaas ang edukasyon ng bawat Pilipino para mas maraming Pilipino alam nila kung anong tama, anong mali, at paano sila makakalusot sa mga mahirap na proseso ng gobyerno. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon sa Pilipinas para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang pinaglalaban namin sa Ilocano Defenders Party List ay mapangalagaan ang kapakanan ng bawat mamamayan at maisulong natin ang karapatan ng ating sambayanan. Maraming pong salamat. Ako po si Michael sa inyo, Dad ng Bayan.